Good morning guys, welcome ulit sa aking channel. So today, i-share ko sa inyo itong isang pasyente namin na na-receive last night. Galing akong day off, nagka-admission ka ang ICU last night at kailangan nilang i-intubate. Isa itong 86 years old male, underwent post-laparotomy 1 week ago due to intestinal obstruction, no? Na-intubate ito for less than 1 day. Na-receive ko siya on mechanical ventilation. Tapos na-win ko to at ako mismo ang nag-extubate after a few hours on mechanical ventilation kasi wala namang issue sa kanyang respiratory. So easy winning and easy extubation. Pero last night nag-deteriorate daw itong baba na to. Nag-tachypneic, tachycardic, tapos nag-desaturating despite on 15 liters simple face mask. So tinransfer nila dito sa ICU. Tapos nilagay nila ito sa high flow nasal cannula maximum setting, pero continuous pa rin ang desaturation, kaya nag-decide sila na i-intubate na yung pasyente. As per endorsement, nahirapan daw silang i-intubate kagabi kasi hindi siya nagpipick up sa volume control, and nag-respond lang siya positively on pressure control, at na-receive ko siya on setting na 30/8 pressures, 14 na rate at saka 80% FiO2. He was on 75% daw, but after doing an ABG, in-increase nila sa 80%. Ngayon, challenge ko yung move na yon kasi dito sa ABG niya is, ang pH niya is 7.58 or 59, PCO2 niya is 25, which is very alkalotic. PO2 niya is 77.2 and bicarb is 23.7. So purely respiratory acidosis ito. So yung changes nila na 75% FiO2 to 80% is unnecessary, no? Kasi sa edad niya na 86, normal itong PO2 na 77.3. So rather than keeping him on that setting, as per discussion with the doctor, dinikrease ko ang kanyang pressure from 30 to 22. Deep niya is 8 to 7 kasi medyo hypotensive ang pasyente, at FiO2 niya, rather than going up, winin ko siya to 70% kasi meron tayo to win ito, at very alkalotic ang kanyang blood gas kasi hindi niya kailangan ng pressure na 30%. Ang axial tidal volume niya is more than 1,000. It is sobrang laki para kahit na kaninong normal na tao. So dapat ang ginawa after this ABG, itong management na to, pero pabaliktad ang kanilang ginawa. Rather than win the setting, nag-increase pa sila ng FiO2 from 75 to 80%. So after 1 hour, I'm planning to repeat the ABG. Tinry kong i-win muna siya, i-decrease muna ang kanyang pressure to 25 kasi ayaw ko maging agresibo. Pero sa pressure na 25, more than 1,000 pa rin ang kanyang axial tidal volume, at ang minute ventilation niya is more than 12 pa rin, 13 like that liters per minute. So sobra pa rin iyon para sa isang 86-year-old na male. So from 25, I decided to stop at 22, and then i-repeat na lang ang ABG after 1 hour, and then we will go from there kung pwede pa tayong mag-win. So tignan natin yung AB niya after 1 hour, okay? So guys, ito na yung repeat ABG niya after 1.5 hour dun sa bago nating setting. So i-reviewin lang natin, no? So naka-pressure control na ang pasyente natin. 22/7, rate is 14, FiO2 niya is 70%. Tapos repeat ABG niya is, pH niya is 7.52, PCO2 is 29.7, PO2 niya is 91.3, and ang bicarb niya is 23.8. So wala tayong issue sa kanyang metabolic side.
purely respiratory tayo, tsaka sa ang POT niya is okay pero mataas pa rin para sa isang 86-year-old male. So mayroon tayo to reduce or to win the FiO2. So alkalotic pa rin ang ating ABG, no? Despite na nagbaba na tayo ng pressure, so mayroon ulit tayo to win the setting. So simple lang tayo, purely dun muna tayo sa respiratory, sa hindi na natin tinatakil ang mga bicarb, ay ang mga electrolytes and other parameters to sa ABG. So purely dito lang tayo sa mechanical ventilation intervention. Alright? So alkalotic pa rin ang ating ABG dahil nga PCO2 is 29.7 and pH natin is 7.52. So I decided to go down on the pressure again from pressure control of 22, ni-reduce ko ulit siya sa 18. Ang PIP niya, ni-reduce ko ulit sa 6 because nga dun sa kanyang hemodynamic instability. Tapos ang FiO2 niya, ni-reduce ko to 60%. Actually, pwede pa kang bumaba below 60 pero ayoko muna maging aggressive. Okay? So, kung ibababa ito sa 50, okay pa rin. Pero kanya-kanyang discarding na yan. So, I decide to stop muna sa 60 and then mag-ABG uli after 1 hour or 2 hours and then ibababa na siya. Okay? So, ito lang ang mga sample ng mga mechanical ventilation management dito sa ICU at sana may matutunan kayong mapulot kayong mga technique. So pag sumabak na kayo sa mga sa ICU, pag nagpa-practice na kayo is alam na ninyo ang mga gagawin ninyo. So i-share ko di ang repeat ABG. Maybe yun na ang aking last ABG for the day dito sa pasyente na to, and then i-reassess uli natin siya tomorrow, maybe for possible winning and extubation siya tomorrow. So yun lang guys. Thank you for watching. I-share nyo and please subscribe sa channel na to, and paki-share na lang sa mga kapwa ninyo estudyante, nurses and respiratory therapists para at least may matutunan silang mga aral kung paano mag-manage ng mga mechanically ventilated patient. So have a good day guys, and God bless.